Hindi sila magbayad, ipopost ko sila sa Facebook group. Di ba? Dun sa Facebook local page na, eto, may nag-pick up sa akin tapos hindi nagbayad. Positive to negative, but this one is positive. Nandito na naman tayo as usual sa aming tinda-tindahanan. Magpapak ako ng orders habang binabantayan ang mga bagets. May work si Habi, so konti lang ang ating ipapak. Kung ano lang yung kailangan ipak. 5 nail polish, Amazon orders lang yan lahat. Yung iba, hindi ko naman kailangan ipak yan pag Friday kasi close talaga ang business day. Ito sana ipapak ko, kaya lang napansin ko na medyo sira pala yung box cover ba. Ito, itong plastic na yan. So, ang gagawin ko, i-message ko muna si buyer kung gusto niya pa din yan or kung bibilhin niya pa din ba kahit na may damage yung box. Ayan. So, hindi ko muna i-ship yan. Pending muna. Galing yan sa Sam's Club liquidation. Parang last month yan na na nabili namin sa liquidation. Wala naman kaming masyadong ganap today. Pupunta lang kami ng mga bata sa jiu-jitsu class, homeschooler jiu-jitsu class. Kung may chance ako na mag-work today, bala ko mag-picture ng mga damit na nakatenga pa din doon kasi yung part-timer ko ay hindi pa maka-work. So ako ang magpipicture ng mga damit. Pero meron ako ipapakitang or itatry na bagong proseso kung paano natin siya pipicturean at kung paano natin siya ipaprocess. I think last week, meron akong video na in-upload ng kung paano ko pinaprocess yung pagre-resell ng mga damit, 'di ba? Meron akong subscriber na connected kami sa Facebook. Meron po tayong Facebook group para sa ating mga kababayan na online seller din dito sa US. So nag-comment siya, nag-message siya. Binigyan niya ako or sinabi niya sa akin kung ano yung kanyang process sa pagre-resell ng mga damit. So, sabi niya, try ko daw kasi baka mas madali. So, ito try ko ngayon and I will let you know. Thank you sa ating subscriber na yan. Lucas, can you put this in the mailbox? Deliver that in the mailbox and don't forget the red flag up. Is there anything in there? You found what? The leaf? Careful! How much more? One left. Don't forget the red flag up. Yeah, thank you. Mamaya, may jiu-jitsu class ang mga bata, 'di ba? So, aalis kami, pero may magpi-pick up ng order. So, ito, parang siya, photo display. Ayan. So, ilalagay ko siya sa front porch, tapos pipick upin siya ng buyer mamaya. Kahit wala kami sa bahay, okay lang. Kasi nandito lang siya sa harapan ng bahay namin. So, pwede nilang pick upin. Ayan. So, ilalagay ko lang siya dyan. Tapos siya na ang bahala mag-pick up. Tapos sabi ko, ilagay nila yung pera dito. Etong $5 kahapon pa. Hindi ko pa nakuha. So, etong $5 na to ay galing to. Benta to kahapon. Nilagay ng buyer yung pera sa ilalim ng mat. Tapos, pinick up nila from the porch yung binenta ko na office organizer. Lumang gamit ko yun na hindi ko na kailangan. So, binenta ko na. Para bawas lang yung interaction ko with the strangers dun sa mga local buyer. Pag mga ganyan, $5 to $10, parang I'm taking the risk kasi may chance na pick upin nila yung product tapos hindi nila bayaran or hindi nila iwanan yung cash dun sa ilalim ng mat, 'di ba? Pero may camera naman kami. So, kung hindi sila magbayad, ipopost ko sila sa Facebook group. 'Di ba? Dun sa Facebook
local page na, oh, eto, may nag-pick up sa akin, tapos hindi nagbayad, hindi niya nilagay yung pera dun sa ilalim ng mat, ganyan. So far, hindi pa naman yun nangyari sa akin. Ala ka yung manok. Wait lang. Hey, baba! Ay, naku. Hey! Down, down, down. Baba! Andrew, alabas. Ayan, sabi ng labas eh. You okay? Oo. You okay? Sorry, the chicken got you. You okay? Pumasok na kami, medyo tinopak si Andrew kasi tinalunan siya ng manok. Walisan ko ng konti itong labas kasi umuulan nung nakaraan. So parang ang dungis ng front porch namin. Walis tambo. Binibili ko nga pala itong walis tambo na to sa website sukli.com. Ano to? Philippine online store. So yun nga, gusto ko lang i-share kasi 'di ba may mga subscriber tayo na nandito din sa US or nasa Canada na nagbebenta rin sa local Facebook group na medyo hesitant sila kasi natatakot silang ibigay yung address sa stranger para alam niyo na, para mag-pick up ng orders na binebenta nila. So, ang mga tips ko diyan, una, pwedeng kung hindi talaga kayo comfortable, meet up lang. So, meet kayo sa public place, like punta kayo sa Walmart or saan mga store, tapos doon kayo makipag-exchange ng product. Pangalawa, para sa akin, safe naman yung porch pickup. Hindi ka makikipag-interact sa kanila, kagaya ng ginawa ko. Ilalagay ko lang yung product dun sa harapan, tapos bayaran ka nila online. Sabihin ko, oh, meron ka bang cash app? Kung may cash app ka, bayaran mo na ako, tapos iiwanan ko yung product sa front porch, pwede mo nang i-pick up anytime. May camera kami for safety reason din, tapos para kung halimbawa wala naman silang cash app, magbabayad sila ng cash, tapos yun nga, pwede nilang ilagay yung cash dun sa ilalim ng mat. Pero pagka medyo mahal yung product, like madalas hindi ko pinapahayagan yung ganun na iiwanan lang yung cash sa mat. Dapat magbayad muna sila sa online bago nila pick upin. O kaya naman, pumunta sila, parang ano ba, face to face, sasalubungin ko sila, bayaran nila ako ng cash, ibibigay nila yung product. Another tip is, kung ang buyer madaming pa-segue, ang daming sinasabi, kumbaga bago bilhin, parang nagdududa ako, ano bang gusto mo, bibilin mo ba o hindi? Kasi sa Facebook, diretsahan naman dapat eh. Mas marami naman na tao na, oh, I want to buy this. Okay, when? What time? This time. Okay, where is your address? Okay, I'll give you the exact address parang 30 minutes before ka pumunta. So, pag sinabi mong 4 o'clock, bago mag 4 o'clock, may message kita, pick upin mo pa ba o hindi? Kasi baka ibigay ko yung address, tas hindi ka naman pala talaga pupunta, 'di ba? So, ganun ang ginagawa ko. So far, wala naman pa akong naging problema. Wala naman akong na-experience na parang nakakatakot or nakakabang encounter. So far, okay naman. Siguro depende rin sa kung saan kayo nakatira, sa city, sa neighborhood, ganyan. Pag hesitant, wag na lang. Pagka hindi ka sure kung bibilin mo o hindi, pag magulo ka usap, hindi ko na kinakausap. Ayun. Wow, steaming. That one is positive to negative, but this one is positive to positive and negative to negative. Be on. Then you're gonna need to put the switch also, guys. What's that for? And this is how to change its speed. Enough for this. Let's watch it. Faster, slow. Ah. Good job, Kuya. Why is he running like that?
Yummy, Andrew? Andrew, nandito na kami sa bahay, natutulog na si Andrew, nagnanap. Si Lucas, pahinga na din. So, parang chill time nila. Kanina, nag-jujitsu class sila for homeschoolers. And then after that, nag-socialize na rin ng mga bata. Nag-boba milk tea sila. Tapos, yung mga nanay, syempre, nag-banding-banding na din, chika-chikahan, ganyan. But we mostly talk about homeschooling strategies, ganyan. Tapos, meron na silang existing na group or co-op ang tawag. Yung homeschooling kasi, so parang meron din silang group ng mga homeschoolers, tas yung mga nanay nagtuturo din sa ibang anak. So, sabi ko next year ako magjo-join sa group nila kasi next year mag-grade 1 na si Lucas. So, ang idea is you will teach their kids too. So, parang once a week, magmi-meet-meet sila. Yung kung sino yung naka-assign, like let's say ako yung naka-assign this week, ako yung magtuturo sa lahat ng bata. And they're excited na i-add daw ako kasi sinabi ko nga na dati akong science teacher. So, perfect kasi wala pa daw silang, dun sa group nila, walang parent na science-related ang career, I guess. So, yun, excited ako. Pero next year pa yun. So, sa ngayon, since nasa same jiu-jitsu group kami, medyo parang nagkaroon kami ng homeschool group, which is good. I'm really excited about that. Anyway, habang tulog ang aking mga bagets, mag-work muna ako ng konti. Kasi nga sabi ko kanina, meron akong gustong itry na bagong process sa pagbebenta ng mga damit, 'di ba? So pinipicturean ko, tas mini-measure ko and all that. Parang sabi ko, parang interesting, parang mas madali yung process niya. So ipapakita ko sa inyo o itatry natin kung mas madadalian ba ako. So the idea is, pipicturean ko muna si product, yung damit, tapos 'di ba dun sa old process ko, meron ako mga picture ng measurement, meron akong meter stick. So siya, wala siyang picture ng merong meter stick. Meron lang siyang, eto naka-laminate, nag-print ako, tapos nilaminate ko, tapos meron akong erasable na marker, tapos i-measure ko siya, tapos susulatan ko. Pakita ko na lang. Okay. So, pinicturean ko lang yung front and back. Tapos, dito, pipicturean ko pa din yung labels. Tapos, i-measure ko na at susulatan. Okay. So, una ang waist. Let's say 32. Tapos, front rise. Front rise is 12, 14. So, 32, 12, 14, and then inseam, 32, length, 43, 32, 43. So, ayan, meron na siyang SKU, tapos measurement. So, pipicturean ko siya. So, kung meron akong 7 na measurement sa pantalon, so, instead of having 7 na picture for each measurement, meron na lang akong isang picture nung nung laminated na. So, tapos label. Scale label. Tapos na. Tapos picture. Tapos, buburahin ko na. Ito, mabubura yung measurement. So, kaya ko siya nilaminate. Napicturean ko na at binura ko na. So, next na na tayo na pantalon. So, I will do this multiple times. Siguro for the rest of these pants. Tapos, kapag tingin ko or feel ko na talagang mas mabilis siya para sa akin, then, I will continue doing this. Magpiprint ako ng para sa t-shirt, tapos para sa dress, tapos para sa iba pang klase ng damit. Ito siguro pwede din to. Same lang din to sa shorts. So,
Yan, new process. Thank you po sa ating subscriber na nag-share din ng kanyang technique, o 'di ba? Hindi lang ako ang nakapag-share, may natutunan din ako sa inyo. Marami pong salamat. Pati sa mga nagko-comment, yung mga madalas mag-comment sa akin. Na-appreciate ko 'yan kasi parang nagbibigay din kayo ng input. Kumbaga, hindi lang one way yung ating connection. Na I always read your comments. So, yun. Thank you. Tuloy na natin. Six, 7, 8. Nagluluto ako, tapos sabi ni Andrew, gusto niya daw mag-study. Mama, What word is this? it's up, No. 2, 2. How about this? down, Down. What about this? here, Here. What about this? day, Day. This. R, All. This. word, Word. This. B, B. at, This one first. look, Look. at, At. not, Not. word, Were. use, yeah, I thought you're using calculator. other one, Andrew won. Good job, Andrew. Okay, study with Kuya, alright? Mommy will continue cooking. Do you want to help Mommy cooking instead? no, other, Okay. Okay, clean up sight words. He said he wants to do the homework. Si Andrew parang nasa mood siya mag-aral-aralan. Kanina, ayun nga, nag-aayos ako nitong siomay na lulutuin ko. Tapos si Andrew, ang pilit niya, paulit-ulit mag-study daw siya. Pagka about sa study, ayoko sayangin yung chance, diba? So, nag-stop talaga ako para magbasa-basa kami. Si Andrew, hindi ko po siya tinuturuan pa talaga magbasa. Hindi pa siya talaga marunong magbasa. Pero, memorize na niya yung maraming sight words dahil kakanood niya kay Lucas. So, yung mga words na binabasa niya kanina, I think he can read more than 100 sight words na. But again, it's only because he's always exposed sa amin ni Lucas. Kapag nag-aaral kami ni Lucas, nandyan din siya. So, natututunan niya din talaga yun. Kasi 2 years old pa lang siya. So, hindi ko naman siya talaga pa tinuturuan. Plus, yung mga pinapanood namin sa TV is puro more on reading din na related for Lucas. Pero, syempre, sabi ko nga, damay na si Andrew. So, ngayon, gusto niya daw ng may homework siya. Nakakatuwa. So, fun of homeschooling. So, ito gagawa ko ng siomay. And then, fried siomay. Ito, maiba naman. Parang naumay na ako sa steam. Tapos yung asawa ko, mas gusto niya talaga yung deep fried na siomay. Pero ipiprito ko to pagka medyo malapit na siyang umuwi. Para hot and crispy para sa kanya. Mommy, I take it one. You wanna help me? Okay. Like this. On your left hand. Like that. And then, you're gonna put your... No, not that. Like this. Watch, mommy. Put your hand like this, wet, and then like this. Oh, Yeah, like that. Ayan. see, mommy, Yeah, like that. Good job. And, yeah. Nakauwi na si Daddy kaso meron kaming mga shipments. Excuse me. So may mga shipments kami na hindi ko kaya i-move kasi 20 pounds kada box. So siya ang mag-move yan sa shop. Tapos ito hindi pinick up Pero sabi niya iwanan ko lang daw sa front porch. Pipick upin niya daw mamaya. Daddy came back from work to Work. to work. 20 pounds each. I don't know why there's only 4. Hello, Daddy. Hello, Andy. Ano yan? Health and beauty products. I'm expecting 10 boxes. But, I don't know why only 10. Only 4.
So, ilalagay ni Daddy yun sa aming shop. Yun yung product na hindi ko mapadala sa Amazon warehouse because of some authentication issue. So, pinadala ko na lang dito sa bahay para sa eBay ko na lang muna ibebenta. So, kain na tayo. Guys, try the siomai na. Here you go. Don't spill it. Huh? You must be hungry, Daddy? Sarap, Lucas. Ha? Opo. Opo, hindi po. Opo, hindi po. Hindi po means no. It means you should say sakto lang. Oh my God. Lucas grabbed him. He would kind of escape and then Lucas also escaped. Hey, no, that's cheating. No calculator, Daddy. So, Mommy and Daddy will compete. Daddy's gonna cheat. Mommy, calculator. No, I'm videoing. Oh. Okay, go, Lucas. Ah. What's 123 plus 321? What is that? I don't even know. 3, 3, You got 3. 444. I don't even know what I mean. I'm correct. Daddy, you're not listening. Hi, Irene. This part is easy. Okay. Dad, what's 111 plus 322? 333. No, correct! Daddy so slow. What's 777 plus 777? Oh my God. Then the answer is 4 digits. 1,554. 1554. 1554. Correct? Correct. I can't say it. Yeah, I'm the winner. Daddy's not even trying. Daddy, if mommy says the answer, then you can't do the answer. Yeah, you're a loser. Yeah. You know, it's not even trying. Now we're going to do mine. Okay, guys, you say bye-bye to the vlog na. Bye, everybody. Bye, everybody. Thank you for watching. For watching. Andrew.